Hey, what's up guys? It's me again, Ed Sayas at hello po sa lahat po ng mga ka-Power G ko dyan. Ayan, welcome back po sa akin channel. At today's video, isa na naman pong talented Pinoy ang ipapakita ko sa inyo na sobrang galing po at nakakabilib po siya talaga. Ayan, talaga namang hindi matatawaran ang galing ng Pilipino sa lahat ng bagay. Ayan, at panoorin niyo po itong video na to at makikita niyo kung paano siya kagaling o paano niya gawin ang lahat ng mga carvings niya pamula sa fruits, vegetables, and even sa wood carving. Ayan, kayang-kaya niya lahat. So, tingnan niyo yung iba't ibang design ng mga ginawa niya at talagang nakakabilib. Mapaano mang okasyon, talagang mabibilib kayo sa galing ng kamay niya sa pag-ukit at sa pag-design ng iba't ibang carving sa mga fruits, vegetables, at sa wood. Sino nga ba ang talented na Pinoy na ito? Siya ay isang kitchen artist sa isang hotel na naging head buffetman for 16 years sa Royal Caribbean Cruise. At kailan nga ba nag-umpisa ang pagiging magaling niyang mag-carves? Ayan, sa lahat ng mga uri ng fruits, vegetables, at sa kahit ano pa yan. Nag-start siya nung 12 years old pa lang siya at ayan. At dahil nga sa galing niya at talagang hindi matatawaran ang talento niya, ayan, napadpad na siya kung saang sulok ng mundo. Nakaabot na rin siya at galing na rin siya sa New York at ngayon nga ay nag-work siya sa Canada. Ayan. At hindi maikaila at hindi rin maitago dahil sa kanyang husay at hindi matatawarang galing ng kamay niya sa pag-ukit ng iba't ibang disenyo. Madami na siyang mga naging achievements. At nanalo na rin siya sa champion sa Pumpkin Palooza Carving Contest noong year 2012 and 2013. At nanalo na rin siya ng mga Hospitality Award, naging Chef of the Year noong mga year 2015. At ano pa ba yung kaya niyang iukit? Ayan, bukod sa mga fruits, vegetables, at saka sa wood. So, kaya niya rin iukit sa ice, sa styrofoam, soap, butter, cheese, and bread. Oh, ayan, 'di ba? Kahanga-hanga talaga yung talento nitong tao na 'to. Talaga namang nakakabilib. At sino nga ba naman ang hindi mamamangha at mapapabilib sa mga galing niyang mga gawa niya at talagang kahanga-hanga at talaga namang nakaka-proud bilang isang Pinoy. Bravo talaga at talagang saludo kami sa iyo sa galing mo at sa angkin mong talento. At yan ay walang iba kundi si Chef Rudy. Ayan, si Chef Rudy Albunag ay tubong Paite, Laguna. Ayan. At kung gusto niyo pang makilala ang talented na Pinoy na ito, yan pwede niyo i-open ang profile niya sa Alpha Craving sa kanyang Facebook, si Chef Rudy.